May hinihintay kasi ako guys, yung aking kababayan na taga Bicol. Pero hindi siya sumipot. Kasi sabi niya busy daw siya, nagkataon. So, ano, dyan lang muna. Naghihintay ako ng aming pagkain. So, maraming salamat sa inyo guys sa inyong pagsusupport. Bye bye. See you there. Nandito ako sa taas. Nandito sa baba. Ayan guys. Maingay kasi nagre-refer sila. Ayan po. Huwag pong kakalimutan si Ate Jem. Paki-like and subscribe naman po ang kanyang channel. Don't forget po na i-like ang mga videos. Ayan. Napaka-colorful day to guys. Happy Sunday everyone. Huwag pong kakalimutan si Ate Jem. Ayan. Ayan. Umikot-ikot lang po ako. At Sunday naman po ngayon. So, ayan po. Ikot po po kayo. Ayan. Charang. Nagre-repair po kasi dito. Kaya maingay. Ito. So, bababa na tayo guys. Doon na tayo. Ayan. Samahan nyo ako guys. Kukunin yung aking order na pagkain. Hello everyone. Hello. May ano ba? Hello guys. Good morning. Good morning, good afternoon, good evening sa inyong lahat. Ayan. Ayan si Ate Jim. Samahan nyo na ako guys. Bibili ako ng mga ng mga aking kakailanganin. Char. Nag-iba na yung pan. Ayan. Ayan guys. Nandito ako guys. Ayan. Mega love shoutout sa inyong lahat dyan. Maraming salamat po sa support. Thank you so much talaga guys. Nandito naman tayo ng coffee. Wala akong makita ng aking shampoo. Ayan, titingin tayo ng lotion. Ayan guys, saglit lang. Ayan, tingin tayo ng mga lotion or haggard na haggard ako talaga. Apat na yung mata ko guys, pero hindi ko kita. Ayan, sige na bye. Sige, bye bye na guys. At ako ay magiging busy na rin. Ayan, thank you so much guys sa inyong lahat dyan. Maraming salamat talaga. Ayan. Gumala ako na wala sa oras. Wala dito. Nasa ibang siguro. Ayan.
Ikot lang ako dito, guys. Okay, see you there. Bye-bye po. Sige na lang yung bye-bye ko, pero nandito pa rin ako. Charot. Okay. Christmas. Merry Christmas. Christmas. Huh? You go, I wait for you. Huh? Nandito kami sa guys.
No, nice. The sleeper, madam. Yun, hindi naman siya maganda. Ayan. Ang ganda ng mga halaman. Wow. Nasa magkano kayo. Yan yung mga halaman. Ayan, oh, parang ano ang tawag yun? Ano ang tawag yun? Parang uulan. Ulan siya. Makalanghap man lang tayo guys ng magandang hangin. Magandang hangin. Magandang simoy ng hangin. Simoy ng araw. Hindi ko lang maging mag-ikot. Hindi para siyang ulan. Ganda ng music. Yan, may bus. Ano na yung bus? Sana hindi umulan. Ganda naman yung ano niya. Sana hindi siya uulan. Ano siya? Makulimlim. Tawid na tayo guys.